What's up guys, it's Mr. Jigg and welcome to my channel. So ngayong araw na to ang gagawin natin ay DIY na engine detailing ng ating Volkswagen Beetle. Okay? So let's start guys. Siyempre, bago natin simulan linisin ito, ipapakita ko muna sa inyo yung before niya para mamaya makita natin kung meron ba talagang pagbabagong magaganap. Yeah, so start muna nating i-vacuum guys. Vacuum muna natin itong mga dahon sa mga gilid niya. Susunod na gagamitin po natin itong all-purpose cleaner para malinis ng maigi yung loob niya. Gagamitin natin guys itong Alumi Bright ng Prestige. Yan, Alumi Bright. So, need natin ng sprayer. Itong Alumi Bright ang gamit niya, binabrighten niya yung mga aluminum parts na sasakyan. So susubukan natin siya dito sa engine ng Beetle, kung ano yung magiging outcome niya. Let's try it. Sana sakto to. Sakto. So kailangan lang natin yan, sprayer, then water para i-rinse natin agad pagka-spray natin. So let's go, let's try it. Let's try it.
siya guys. Rinse natin ng water. So ang huling gagamitin natin guys ay hype up. Yun nga guys ang ating DIY engine detailing. Maraming salamat sa pristine, sa mga gagandang produkto na napaka-effective. Makikita nyo naman guys na nag-lighten at naging malinis na ang engine ng ating Volkswagen Beetle. So guys, kung nagustuhan yung video nito, huwag nyo pong kakalimutang i-click ang subscribe button, kasama na po ang ating bell button para po lagi kayo updated sa aking channel. And maraming salamat sa mga sumusuporta, and see you guys to the next video.